guys! Welcome back for another video. So, out of the road muna tayo today kasi yung video natin is gagawin lang natin dito sa bahay. I would be sharing to you the materials and kung ano yung mga ginagamit ko while motovlogging. Kung paano ako nagmo-motovlog, how do I capture my videos, paano ko minamount yung camera ko, how I put my microphone, and yung last part is kung paano ko ina-edit yung videos natin. Kasi someone asked me kanina kung ano daw yung mga ginagamit natin. Kasi curious siguro siya kung ano yung mga ginagamit natin while motovlogging. So, let's start. The main thing na kailangan natin while motovlogging is yung helmet natin, syempre. I will be showing you the current helmet we have. So, ito yung helmet na ginagamit natin today kasi yung mga previous helmet natin is nabenta na yun. Aside sa camera, yun yung pinaka-importante din, pero kailangan din natin ng helmet kasi dito natin i-mount yung camera natin, dito natin ilalagay yung microphone natin, and eto rin yung magpo-protect sa atin while motovlogging. So, syempre itong helmet natin yung gagamitin natin. So, tatabi muna natin to para hindi ma-cover. And susunod is our camera. So, ito yung ginagamit nating camera. GoPro Hero 7 Black. So, ito yung latest na camera natin na ginagamit. So, syempre, itong camera. Then, yes, itong case niya. Skeleton case yata yung tawag nila dito. This one. Then, etong mga mountings. Yes. I'll be showing you later kung paano ko i-mount to sa helmet ko. Then, the next thing na kailangan natin is etong GoPro mic adapter. This is very important lalo na pag nagsasalita ka while motovlogging. Kasi dito natin kakabit yung microphone natin papunta sa GoPro natin. Kasi yung GoPro from Hero 5 to the latest GoPro, hindi kasi sila gumawa ng camera na direct natin masasaksak yung microphone dito. So, we need this one para masaksak natin yung microphone natin papunta sa GoPro. So, parang converter siya. Eto, maliit lang siya pero napakamahal nito. I bought this one from Manila. It's almost 4,000 siguro, including the shipping fee. You need to invest dito para mag-improve yung quality ng audio mo while motovlogging. Pero I didn't bought this one personally. Pasalamat din ako sa ate ko kasi she bought me this one. So, thank you ate. Then, the next thing is, yes, eto yung microphone natin. I don't know if you can see it or medyo malayo lang. DIY microphone lang kasi to. Kasi, one time, I bought a microphone, lapel microphone. Tapos, maraming nagre-reklamo kasi yung audio daw ng mga videos natin is one side lang daw ng headset naririnig. So, tiningnan ko yung GoPro ko, wala namang problema. Then, I tried replacing my microphone, then dun ko na namalayan na yung microphone natin yung sira. So, etong microphone natin, share ko lang sa inyo, is DIY lang to. Galing to sa, yung mic niya is galing sa headset ko sa computer. So, tinanggal ko siya. Then, minodify ko para maging microphone siya ng GoPro. So, DIY lang din to. Yes. Para din makasave tayo ng expenses. Tipid vlogging. Okay, so habang ginagamit ko to, wala namang naging problema. Then, susunod is, yes, syempre kailangan natin yung cord natin ng GoPro natin, yung charger cord niya. Kasi nagagamit din to while motovlogging. Then, extra battery and power bank. So, ito yung ginagamit ko na mga extra. Actually, hindi ako nagpapalit-palit ng battery. Dinadala ko lang to in case of emergency na talaga kasi I'm depending on the power bank. Etong power bank talaga yung kinukunan ko ng supply ng battery. So, while driving, sinasaksak ko yung camera ko dito sa power bank. So, parating naka-on to while the camera is on. So, yan lang yung mga nakakabit sa helmet natin. But this one, hindi ito nakakabit sa helmet natin. Ito lang sila yung nakakabit sa helmet natin.
I will be showing you now kung paano natin siya kakabit. So, tabi muna natin ito. Okay. Ito yung mounting natin for our camera. Yan. Actually, marami nang nabibiling mounting para sa helmet na direct position na. Hindi ka na maghahanap ng flat surface para madikitan mo ng mounting. Meron kasing binibenta na ngayon na namamount mo dito diretso. Ididikit mo na lang siya ng walang kahirap-hirap. I think it cost more than 700, more or less 700 pesos. So, hindi na ako nag-invest doon kasi mahal. Okay naman yung mountings natin, comfortable naman ako. Pero mas maganda din yung mounting dito kasi makakasave ka na ng weight. Pero yung sa akin is tipid vlogging to eh. Okay, so eto yung mountings ko. Dito ko siya kinakabit. Yan. Then yung mga ginagamit ko na mounting is original na GoPro mountings para iwas disgrasya talaga, hindi talaga mababali in case, para safety din yung camera natin. So ganyan. So ganyan yung forma ng mounting natin. Alright, so kakabit natin yung camera natin. So if you place your camera dito sa chin banda, make sure na nasa center siya para maganda yung kuha ng videos or maganda yung kuha ng footage. Para yung kalabasan ng footage is parang POV. Ganyan. Okay. So, susunod natin kakabit is yung GoPro mic adapter natin. So, may case na din na nabibili. Yung Ulanzi, yata yung pangalan nun. Case ng GoPro Hero 5, 6, and 7. Na may lalagyan na ng GoPro mic adapter. So, isa na sila. Dito sa... Parang yung GoPro mic adapter is nakabit dito banda sa ilalim ng GoPro. Pero it cost more than 1,000 siguro. So mahal din. So alam niyo naman, tipid vlogging tayo. So yung ginamit lang natin is parang tape siya na pandikit. So ididikit lang natin yung, ito yung ginamit natin, no? Yan. So ididikit lang natin siya dito sa side ng helmet natin. Ganyan. So then ikakapit natin yung C-wire. C-port din tawag dito. So yung mic adapter natin is doon natin isasaksak sa charging port niya. So ganyan yung itsura niya. Diba? Then susunod natin kakabit is yung microphone natin. So dito na medyo kailangan ng konting magandang pwesto para maganda yung audio mo. So kailangan ipasok natin yung microphone natin dito sa loob ng helmet natin mismo. Tapos so dapat din tama yung distance niya from our mouth para hindi naman gaano kalakas yung boses natin. So yes, bali ganito. Dapat yung wire natin, sasaksak muna natin dito sa adapter natin. Then papasok natin dito sa may mga foam ng helmet natin. For example, ganito. Dapat iipit natin siya sa mga foam ng helmet natin para ma-secure din siya. Okay, so ganyan. Then yung microphone natin, for me, nilalagay ko talaga siya dun mismo sa
harap ng bibig ko. Siguro may mga 3 to 4 inch na distance para hindi masisira yung quality ng audio natin. Tapos hindi ko siya nilalagay at the back of this vent para hindi siya tatamaan ng hangin. Then guys, don't forget to put a foam dun sa microphone nyo para hindi niya makatch yung wind noise. May makakatch ang wind noise pero hindi talaga gaano katulad ng walang foam. Okay? So ganyan lang kadali yung setup ko sa pag-motovlogging. Then, yes, yung susunod na pag-uusapan natin is yung settings ko sa camera ko. Papakita ko sa inyo yung setup ko sa camera ko. Okay, so ito lang yung ginagamit ko na setup while motovlogging. So yung ginagamit ko na resolution is 1080p, then 30 frames per second. Then yung FOV niya is super view para malawak talaga yung kuha niya. Kita niya pati yung nasa mga gilid mo. Then yes, dapat naka-stabilization on din para hindi magalaw yung video. Then, yan lang yung mga setup ko sa GoPro ko. The rest is naka-auto na. Para hindi na ako mag-edit. Kasi yung pag-edit ko ng video kasi is madali lang din. So, ipapakita ko sa inyo mamaya paano ako nag-edit ng video. So, yan lang yung setup ng GoPro. So, yes guys, papakita ko sa inyo kung paano ko in-edit yung videos natin. So, yes. Cellphone yung nasa harap nyo. Kasi cellphone talaga yung ginagamit ko while editing our video. Hindi tayo nag-edit sa computer and laptop. Dito lang natin in-edit yung videos natin sa cellphone natin. So, galing sa GoPro natin, kino-connect natin yung GoPro natin dito sa cellphone natin. Then, dina-download natin lahat ng videos dito sa phone natin. Yes, using this GoPro app. Diyan natin makukuha yung mga videos natin. Diyan lahat. Download natin dito sa app na to. Then after natin ma-download yung mga videos diyan, pwede na din natin i-export to dun sa photos natin. So after, then I will be showing you kung ano yung ginagamit ko na application editing our video. So ito na yung ginagamit kong application. Yes, iMovie. Basic na basic lang. Yes, nandyan yung mga videos natin kasi dyan ko lang ine-edit. So, isa sa pinaka gusto ko dito sa iMovie is madali lang siyang gamitin. So, yes, for example, mga videos natin dito. Okay, yung video na yan. Yes, madali lang. Cut, or we can split it and delete. Ganyan lang kadali. Etong application na to is basic na basic lang talaga. Walang kahirap-hirap gamitin. Walang masyadong effects. And someone asked me kung ano daw yung ginagamit ko na editing app kasi nagustuhan niya raw. And sabi ko sa niya, all of our videos are basic lang. Cut, then connect to the another clip, then cut na naman, connect to the other clip, then lagyan lang natin ng background music. So yan na, yung videos natin, wala nang effect kasi hindi din natin nagagawa yung mga effects na yan because of the app. So kulang-kulang yung app na yun eh. Pero what is important to us is makat yung videos natin, then makonect natin sa ibang video, then malagyan konti ng mga background music. So yan lang yung pinaka-importante sa atin. And yes guys, that ends our video today, and thank you so much for watching our simple video. And syempre, don't forget to click the subscribe button dyan sa baba. Click nyo na din yung bell button, and syempre yung thumbs up button. And syempre,
Like na rin sa Facebook page natin, Certified Lakwatsero, and Instagram, Certified Lakwatsero also. So thank you so much guys for watching and see you sa susunod natin na video. Peace!